Hi! Welcome back to 𝒊𝒏𝒂𝒊𝒏 channel. In today's reading ay aalamin natin ang inyong kapalaran o ganap na maaari niyong kaharapin this year 2020. I'll be using both tarot and cartomancy reading, especially for you, Aries. Astrologically, ang taong 2019 ay nakapag-iwan ng isang malaking impact para sa'yo, Aries. Especially when it comes to love life or personal relationships. Ang ilan sa inyo ay maaring ikinasal ngayong taon. Some of you maybe got engaged. O di kaya naman, either kung single or in a relationship, ay mas naging seryoso o pinagtuunan nyo ng pansin ng inyong love life this year. When it comes to your money and career, naging maayos din ang lahat. Although meron kang naging mga unexpected expenses o bayarin nitong 2019, merong mga bagong opportunities namang tumating. Yung attention mo rin ng taong ito ay nandun sa side ng pagiging isang parang empath. Yun bang parang nararamdaman mo yung energy ng ibang tao. Especially mga taong malapit sa'yo na hindi maayos ang lagay o nasa sitwasyon na mahirap. At andun yung kagustuhan mo na makatulong sa kanila. You also have traveled a lot this year, regardless kung short or long trips pa yan. At nakatagpo ka rin ng ilang mga bagong kaibigan online in the outside world. Hindi naging perfecto ang taong 2019. May mga ilang naganap ring nakapagpabago ng iyong buhay o mga pagbabagong kinaharap sa iyong buhay ng 2019, dear Aries. Surely, real soon ay magpo-post ako ng video based naman sa inyong astrological or zodiac sign para sa inyong yearly horoscope for 2020. But this time, dito muna tayo sa inyong card readings using tarot and playing cards or what is known professionally as cartomancy. Mag-i-spread din ako ng isang oracle card mula dito na nakalaan just for you, Aries, using the Earth Magic Oracle cards. Okay? Yung aking babasahing baraha na inyong mapipili may or may not resonate with you, Aries, because these are general readings. Kaya maaari kayong makarelate o hindi makarelate sa anumang ating makikita sa baraha. Before we start, gaya ng aking palaging sinasabi, isang bagay lang ang aking hihilingin. Pumili kayo ng baraha, hindi gamit ang inyong mga mata, although yun talaga inyong gagamitin. Ang malalim kong ibig sabihin nito ay pumili kayo na gamit ang inyong intuition o yung pakiramdam nyo ay para sa inyo at hindi lang dahil sa nagagandahan kayo sa itsura ng baraha o dahil lang sa nakikita ng ating mga mata. Okay? Kung kailangan nyo i-pause sa part na ito ang video upang makapili kayo ng mabuti para sa kung ano mang inyong magpiling baraha ay mas mag-resonate or mas makarelate kayo at makakuha tayo ng mas accurate na sagot sa anumang ating pag-uusapan ngayon. So, this is group number 1, group number 2, group number 3, group number 4, group number 5. Kung nakapili na kayo, maaari na kayong mag-jumpstart sa timestamps na inilagay ko sa ilalim ng description box. Hi, group number 1. Ito na yung card na yung napili and let's start. Dito muna tayo mag-start with cartomancy reading. And ito yung tarots na yung napili. Lagyan natin siya sa gilid. And also itong oracle cards. Napapili tayo ng isa dyan for you. And dito muna tayo sa cartomancy. Aries, group number 1. Number 1 for Aries 2020. Ano yung message natin? Spirit guides sa kanila. Ano yung message natin for this? Aries 2020. Spirit guides. Aries 2020. Ano yung message natin para sa kanila? Nagdarating yung year 2020 group number 1. Tumatalo yung mga baraha. Aries 2020 group number 1. Okay.
Let's spread more. Group number 1. For Aries 2020, right now, andun yung hope and longing mo na magkaroon ng magandang bukas. You're wishing for more sa iyong relasyon. It could be your personal relationship o yung relasyon mo sa pamilya, sa kaibigan. Parang gusto mong mag-level up yung inyong relationship. At nakikita ko this year, you'll be focusing also more on your health, which is a good thing. Okay, let's spread more. Okay, may lumabas na isang card na sinabi ko na parang magpo-focus ka sa yung health, more on health this year. At nakikita ko na meron kang inaalala, meron kang aalalahan ng isang tao. It may be someone older, someone na malapit sa'yo, parang medyo mag-aalala ka dun sa health ng taong yun. Let's spread more. Okay, it could be your parents. Gusto mo, nakikita ko na andun yung gustuhan mong mag-spend ng more quality time kasama sila dahil parang the past years ay hindi masyadong nakulangan ka. Parang andun yung siguro you're busy with work as an Aries. As an Aries, you're very hardworking at marami kang ambisyon, marami kang gustong makamit, and that's a very good thing na iyong quality, Aries. Pero this year, maaaring din yung attention mo sa pamilya, especially with your parents or guardians or people na mas older than you. Yung nakikita kong pinaka-message sa'yo right now for 2020 Aries group number 1 ay siguro may bibigay kong advice is spend more quality time kasama ang pamilya this year. At nakikita ko naman when it comes to career na maganda yung career mo right now. Maganda naman yung daloy at takbo ng buhay. Kaya naman yung attention mo should be focused naman sana with your family. Okay? Okay, kunin naman natin itong in tarot. Okay, 2 of Cups, 8 of Pentacles, the 9 of Cups, and the Devil. Okay, nakikita ko Aries, group number 1, with the 9 of Cups. This year 2020, you will feel more content sa iyong buhay, kung anong mga aspeto ng buhay meron ka ngayon pagdating sa trabaho, sa relasyon, at sa ibang bagay na iyong pinagkakaabalahan. At kaya nang lumabas kanina with your Cartomancy reading, you will be wishing for more sa isang relasyon o sa parang gusto mo makaranas sa iba pang bagay ngayong taon. And with the 8 of Pentacles, I feel that there's a lot of changes na mangyayari this year pagdating sa iyong career. With 2 of Cups, you may enter a new relationship. Yes. Pwede itong yung hindi inaasahan na tao na pwedeng pumasok sa buhay mo. It could be a friend or a business partner, or kung nag-aaral ka, it could be a schoolmate. Pareho kayong magpo-focus doon sa hinihiling nyo sa isang relasyon na gusto nyo mabuo. Yes, group number 1. Nakikita ko na sobrang compatible kayo ng taong ito na makikilala mo if you're single. And if you're in a relationship, I'm getting a message na mas mag-explore pa kayo sa inyong relasyon. Parang maghahanap kayo ng bago. Mag-create kayo ng panibagong hobbies together para mas maging matibay yung inyong relasyon this year. Maaari rin kayo mag-travel. And with the Devil card, syempre, it's not always positive pagdating sa buhay. Maaaring pwede tayo makaharap ng mga
challenges along the way, especially sa inyong relasyon o sa relasyon na meron ka ngayon. Be careful lang sa yung mga ginagawa, group number 1, o sa mga pinapasok mong bagay, mga bagong bagay na gagawin mo this year, because I'm getting a message that with the devil card, pwedeng maging unhealthy yung attachment mo yung sa taong ito, o yung magiging connection nyo kapag masyado ng sobra. Alam naman natin kapag sobra, hindi na nagiging maganda. Kailangan magset tayo ng personal boundaries para maging maayos at maging balance ang lahat. Ayun, yun yung akin nakikita for you, group number 1. And punta tayo dito sa oracle cards. Tingnan natin kung anong isang exact word na mabubunot natin for you na mag-represent for the rest of the year. Kung ano mapapayo ng ating spirit guides for you. Group number 1, Aries, for year 2020. Aries. Okay. Release. Oh my God. Ito na nga rin yung isip ko, release. Okay, with the release, group number 1. Kung ano man ang mangyari this coming 2020 for you, Aries, it's okay to walk away and start again sa iyong buhay. Kasi hindi natin masabi ang life. Maraming challenges na pwedeng dumating sa atin. Could be positive, merong positive, may negative. Kung pumasok ka man sa isang relasyon o sa isang bagong addictions, pwedeng ang addiction nyo ay coffee or milk tea. Halimbawa lang, know your boundaries. Kung hanggang saan lang, hindi pwedeng, alam mo yun, kapag sobra na, ay hindi na maganda. At mafe-feel mo yun, group number 1, mafe-feel mo yun kung dapat pa ba o hindi na. Alam mo yun sa sarili mo. At yun yung nakikita ko for you this year. Meron kang choice, group number 1, at meron kang kakayanan na palayain yung sarili mo sa kung ano mang gusto mong palayain right now. At hindi mo kailangan ng permission ng ibang tao para gawin ito. Mas importante yung ikaw, yung sarili mo. Okay, yun lang muna ang aking masasabi sa'yo for this year 2020, and I hope this will resonate with you, group number 1. If not, remember that these are only general readings. Okay, thank you so much for stopping by and for watching, and I hope to see you on my next one. Hi, group number 2. Ito na yung card na yung napili, and let's start. Unahin muna natin ay yung Cartomancy reading. At itong tarot like yung na dito sa gilid, in itong oracle na kuha tayo dito ng isa for you, Aries, group number 2 na mag-represent for the whole year. Dito na tayo sa yung Cartomancy reading. Group number 2, Aries 2020. Anong message natin para sa kanya? Group number 2, Spirit Guides. Anong message natin for Aries group number 2, year 2020. Group number 2. Ang message natin para sa kanya, Aries group number 2. Okay. Let's spread more. I will spread more para meron pa akong makita dahil I am seeing 2 person. Group number 2. Merong 2 tao sa buhay mo. Isang taong matanda at isang taong nakakabata. It could be a partner, a friend, a business partner, sister, brother. Nakikita ko na yung attention mo is more on this older guy.
maybe kasi realize na yung attention mo dapat dito lang. Alam nyo guys, with Cartomancy reading, it's more direct yung nakikita. So, unlike with tarots, masyadong malawak, maraming pasikot-sikot. For me, with Cartomancy, diretsahan ng sagot. Kaya yun yung aking nakikita sa baraha, sinasabi ko agad. I feel na mas laan itong card na to with those who are in a relationship right now. At kung hindi man, maybe your focus would be with someone older than you. At gusto ng taong ito na mag-explore ka sa iyong buhay, group number 2. At magkakaroon kayo ng mas, itong taong ito could be your father, na gusto niyang magkaroon kayo ng stable at magandang buhay in the future. Could be someone older, maybe your guardian. Pero kung in a relationship, I'm seeing 2 person. I'm getting a message na finally parang ma-realize mo this year yung worth mo. Yes, group number 2. Okay, let's read more. Tingnan natin. I'm seeing an event or isang okasyon na pwede yung daluhan. Andun yung nagwe-weigh-in yung decisions mo. Mag-weigh-in yung decisions mo this year. Your main focus for this year, nakikita ko na you be more focusing na sa yung personal relation. Yun ang aking nakikita. Group number 2. Maaring pinagbabalance mo yung dalawa, yung personal relationships at yung pamilya mo or trabaho. Okay, group number 2. Dito na tayo sa iyong tarots. Nakuha is Justice, Page of Swords, 2 of Pentacles, and the 3 of Pentacles. Okay, with Justice, maaring this year, bumuo ka lang ng mga decisions o choices na hindi magiging madali. And sometimes, tao lang tayo nagkakamali. Nakikita ko with Justice, maaring hindi mo to harapin. Parang, anon ka, magawiin yung sarili mo kung ano gagawin ko, ginawa ko ba to. With Justice card, you have to accept the responsibility, group number 2. Kung ano man yung kamalian na yun, diba? Doon naman tayo natututo. At the end of the day, and whatever circumstances na dumating, yun lang, at the end of the day, yung freedom na hinahanap natin at yung makapagpalaya lang doon sa nararamdaman nating guilt or maybe parang nahihiya ka, shame na mararamdaman natin this year, ay kailangan nating i-acknowledge yung mistake na yun. Kaya naman may advice ko na be careful doon sa mga decisions na pwede mong tahakin o gawin this year. With the Page of Swords, if right now meron kang hinahanap na sign o kasagutan kung yes or no, kung gagawin mo ba ito, kung bagay na to this year o hindi. With the Page of Swords, ang sinasabi nito is you should go for it. Kung ano man yung bagong ideya na gusto mong gawin this year. Maybe gusto mong magkaroon ng bagong pagkakabalahan or bagong negosyo, or maybe kung gusto mong travel or bumuo ng bagong hobby. With the Page of Swords, sinasabi nila na gawin mo ito. Perfect time ito gawin ngayon. Yes, group number 2. And with 2 of Pentacles, kung ano man yung papasukin mo is magiging maganda at magiging balance yung iyong gawain. Ang kailangan mo lang is yung balance. Yung priority mo lang talaga is kailangan ma-manage mo yung time mo, yung energy, at yung lahat ng maybe resources o yung ipinundar mo na gusto mo dito sa bagay na to. Ingatan mo lang yun. In balance, group number 2.
Kasi nakikita ko na magiging busy ka for this year 2020. At parang gusto mo natatapos agad ang gawain. Parang lagi magmamadali ka. Gusto mo after nitong isa is ito naman na hindi magiging magandang resulta kapag gano'n. At huwag masyadong workload yung gawain dahil hindi naman magiging okay yun. Take your time. Siguro mabuo ka ng isang schedule na gusto mong gawin. Oo, kasi para mas maging magaan o mas maging productive yung gawain. Group number 2. And with 3 of Pentacles, kung meron man tayong sisimulan this year, Aries, group number 2, syempre hindi naman agad-agad ay matatapos natin ito. Hindi naman agad-agad ay nandun tayo agad sa finish line. Syempre marami kang pagdadaanan along the way para makuha mo kung ano yung gusto mong makuha o marating mo kung gusto mong marating in the end. Pero with 3 of Pentacles, sabi ko na makikita mo yung kakayanan mo this year. Yung hilig mo, yung makakapagpasaya sa'yo. Yes, group number 2. Okay, yun lang muna. Dito tayo sa iyong oracle cards. Bubuna tayo ng isa na mag-represent for you the rest of the year. Tingnan natin ano ito. Okay, watalon. Tingnan natin. Yung message natin for group number 2. Okay. Yung music. Okay, with music, harmony, your guides are asking that you start to incorporate or integrate music more into your everyday life. Group number 2. Siguro, gaya ng sinabi ko with the tarot cards, magiging busy ka the rest of the year. May mga pagkakataon na parang gusto mo tumalon agad sa isang gawain, tapos hindi ka pa natatapos dito sa isa. I mean, take your time. It is important na matulungan mo yung sarili mo na mabalance yung energy at hindi ka mapagod dahil yun ang nakikita ko na masyado kang as an Aries, you're very hardworking. Group number 2, at marami kang ambisyon. Yes, marami kang gustong marating, hindi lang para sa'yo kundi para sa iyong pamilya. So take time to move into listen to music, dance to the music. Hindi mahalaga kung ano man ito. I mean, pwedeng nire-represent nitong music, harmony is take time to rest din. Pwede kang magpahinga, bigyan mo ng time yung sarili mo, alone time, pwede kang mamasyal, magpahangin. With music, maaari din na you're in the music industry. Pwede kang singer, or meron kang banda, meron kang grupo. At i-encourage ka dito na ipagpatuloy mo lang kung ano yung kakaibang gift na meron ka. Group number 2, i-allow mo yung sarili mo na mag-grow at ma-develop mo pa yung talent na meron ka at may bahagi mo daw sa iba. Yes, group number 2. Ayun lang, yun ang aking masasabi for you, group number 2 for this year 2020 Aries, and I hope this will resonate with you. If not, remember that these are only general readings at pwede kang hindi makarelate sa anong ating nakita sa baraha. Okay, thank you so much for watching and I hope to see you on my next one. Hi, group number 3. Ito na yung card na yung napila and let's start. Kunahin mo natin itong Cartomancy reading. Itong tarot ilagay ko muna dito sa gilid. And itong oracle cards. Napipili tayo dyan ng isa later. Mag-represent sa'yo for the rest of the year 2020. Aries, group number 3, year 2020. Ano yung message natin para sa kanila? Group number 3, spirit guides. Ano yung message natin para sa kanila for year 2020? Spirit guides, message for group number 3. Spell.
Let's spread more. More. Okay, group number 3. I'm seeing a message na maka-receive ka this year ng very important message. At itong message na to, it could be related dun sa yung business, or kung meron kang business, or kung ikaw ay nag-aaral. Itong taon to, makikilala mo siya sa isang event, or maybe a reunion. At kung ito ay regarding sa iyong business, ay kakailangan mo ng budget. Maybe kung kailangan mo lang puhunan, or meron kayong pagkakasunduan ng taong ito. I am seeing financial ups and downs this year, group number 3. Kaya naman, siguro ma-advise ko, consider mo yung pagkakaroon ng budget, o yung mag-isip ka ng plano for savings this year, kasi hindi naman lagi nandun tayo sa taas, di ba? Minsan, bumababa rin tayo, hindi palaging good news. Pero, may pagkakataon na nakaka-receive tayo ng bad news pagdating sa ating finances. So, plan for savings, group number 3. Let's spread more. More. Okay, siguro itong papasukin mong bagong ideya, or bagong karanasan this year is something na buo na yung loob mo na gusto mong gawin, o mabubuo yung loob mo na gusto mong gawin, dahil this is something new for you, group number 3. And di ba kapag meron tayong mga pinapasok na bago, minsan meron kailangan ding mawala sa buhay natin. I mean, one thing will come to an end in order to make room for something new. Diba, group number 3. Nakikita ko na mayroong bagong darating para sa'yo. Business related, yes. Meron din, pwede rin sa love, when it comes to relationship. Kung merong mawawala, meron din darating na bago for you, group number 3. Okay, punta tayo sa yung tarot cards. Okay, Knight of Pentacles reverse, Queen of Pentacles, Three of Cups reverse, and the Justice. So, I'm getting a lot of reverse energy sa yung tarot cards, group number 3. Weight of Justice reverse. Nakikita ko na meron kang decisions or choices na dapat gawin this year na makakaramdam ka na parang hindi tama, or pwedeng magkaroon ka ng hesitant na harapin kung ano man yung naging decision na yun. I tell you, group number 3, na you should face whatever decisions na magagawa mo this year. Ayan, kung ano man decision yan na gagawin mo ngayon, kailangan mo harapin kung ano man yung consequences, dahil at the end of the day, diba, group number 3, yun lang naman yung makakapagpalaya sa atin. Kaya naman, ang ma-advise ko is, bago tayo gumawa ng desisyon this year, ay pag-isipan mo muna mag-igi, pag-isipan mo munang mabuti, group number 3. Doon lang tayo sa tama palagi, okay? With the Three of Cups and Knight of Pentacles, parang this year, mas gugustuhin mong mapag-isa. You want more freedom, gusto mong ikaw lang muna. Yes, group number 3. And sometimes, parang nawawala na yung connection natin sa mga tao na sa paligid, with your friends or family. Know that there are people around you, group number 3, at huwag mong masyadong sarilinin lang yung problema, dahil nakikita ko na maraming pwedeng tumulong at magbigay ng suporta sa'yo, whatever mang problema yung maaari natin kaharapin this year. And with Queen of Pentacles, parang nagbabalance yung gawain mo and yung relationship mo, yung trabaho mo. Sinusubukan mo na magkaroon ng balance itong dalawang to, pero at the same time, mas nagpo-focus ka muna doon sa me time. Gusto mo munang mapag-isa most of the time this year. Yun ang aking nakikita.
And as an Aries, you're very hardworking at talagang marami ka ding ambisyon na makamit dahil hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga tao na sa paligid mo. Group number 3. So, dito tayo sa yung oracle card. Puno tayo ng isa for you na mag-represent for the rest of the year for you. Group number 3. Tingnan natin kung ano yung mabubunot. Group number 3. Spirit guides, anong message gusto yung iparating sa kay group number 3 Aries for 2020. Okay. Promise. New moon. Okay, new moon promise. This card sends a message na kung ano man yung pinagdadaanan mo o pagdadaanan mo this year ay makakayanan mo. Group number 3. Ang kailangan mo lang is mag-commit doon sa tama, doon sa alam mong tama na desisyon, as I was saying, na pwede kang makagawa ng isang desisyon na hindi mo magugustuhan afterwards na gawin dahil parang mali ito. Kailangan mo lang harapin ito, group number 3, at mag-commit ka ng buong puso doon sa action na iyong kaharapin. Maging positive ka lang this year, group number 3. Alam ko hindi magiging madali yung positive ka palagi, pero makakatulong yun para yung thoughts mo is maging klaro sa kung anong dapat mong gawin o kung saan ka dapat mag-focus sa mga susunod na gawain or responsibility this year. And with this card, promise, sundin mo lang yung intuition o yung nararamdaman mo ay alam mong tama at huwag kang masyadong magpapadala sa kung ano sinasabi ng ibang tao. And sa pinaka-importantong oras na to, itong taon na to, alam ko, mas gugustuhin mong mapag-isa, pero you must surround yourself sa mga taong alam mo, sumusuporta sa'yo. Yes, group number 3, alam mo yan, you have people in your life na maaaring kang suportahan along the way, kahit anong pagdaanan mo. Pero syempre, meron din mga tao na hindi ka fully sinusuportahan para syempre hindi naman natin, we cannot please everyone, pero focus ka lang doon sa mga taong talagang sumusuporta sa'yo. Gagabayan ka nila rin para dito sa mga next steps na gagawin mo sa buhay, sa mga desisyon na magagawa mo sa buhay this year, group number 3. Okay, yun lang for this year 2020 for you, Aries, group number 3, and I hope this will resonate with you. Remember that these are only general readings. Okay, thank you so much for stopping by and for watching, and I hope to see you in my next one. Hi, group number 4, ito yung card na yung napili, and let's start. Ito yung tarot cards na yung napili, and lagyan mo natin siya sa gilid. Dito mo tayo sa yung Cartomancy reading, and ito yung oracles na pipili tayo dyan ng isa na mag-represent for you the whole year. Group number 4, Aries, year 2020. Anong message natin para sa kanila? Guiding spirits, Aries, year 2020. Spread more. Okay, group number 4. I'm seeing na magta-travel ka. You will be traveling this year. Group number 4. Regardless kung short travel or long travel ito. Short trips, long trips. Spread more. And along the way, kapag nandun ka sa travel na yun, just be careful dahil maaring magdulot ito ng confusion. I mean, magkaroon ng complicated na sitwasyon kapag nandoon ka na. Just be careful doon sa yung mga gagawin at pinaplanong gawin this coming year, 2020, group number 4. I'm seeing na business related itong gagawin mo dito. Yun yung nakikita ko. It could also do something with relationship, pero I'm seeing more on business related or do sa career mo, sa work mo.
And kung ano man yung maging confusion o complicated na mangyayari is malalampasan mo to. Yung success ay nasa likod mo lang. Tapos here, group number 4. Yes, let's spread more. Kailangan mo lang i-remind yung sarili mo doon sa importansya o kahalagahan ng magandang komunikasyon para ma-avoid natin yung confrontations o anumang complications o complicated na sitwasyon this year, group number 4. Kasi nakikita ko na maaring magkaroon ng disappointments kung hindi mo, kung pangungunahan tayo palagi ng emosyon natin. Kailangan maging maganda yung communication. Communication, napaka-importante ng group number 4 para maiwasan natin yung mga hindi pagkakaunawaan. Okay? So, dito tayo sa yung card. Tarot card na napili. Ito. So, ito yung 8 of Pentacles reversed. 5 of Pentacles reversed. The Devil. And Ace of Wands reverse. The Devil reverse. So, I'm seeing a lot of reverse energy sa yung tarot cards group number 4. Okay, with the Devil, it doesn't mean na pag Devil is hindi na maganda, okay? It could be a sign na pwedeng gusto mong mag-let go sa isang bagay na unhealthy na para sa'yo. Could be yung hindi na magandang, kung hindi na maganda yung diet mo, gusto mong mag-start ng panibago. This card is a reminder na kailangan nating mag-create ng magandang diet. Yes, group number 4. Could also be more on yung mga negative thoughts na tumatakbo sa isip natin na hindi na nagiging healthy at parang hindi na siya talaga nakakatulong para sa'yo dahil pakiramdam mo hindi ka nakakausad sa buhay kapag puro ganoon yung ating naiisip. Take the Devil card as an opportunity para magbago doon sa positive side ng buhay, group number 4, at mag-focus ka doon sa yung ultimate goal, kung anong gusto mong marating, and huwag kang masyadong magtatago doon sa shadow side or doon sa yung shadow self, group number 4. Dahil kaya mong magbago, kaya mong magsimula ulit, group number 4. And with 8 of Pentacles, parang yung nasa isip mo, nag-create ka ng idea na parang masyadong unrealistic at malayo sa katotohanan na magagawa mo, group number 4. I mean, it's okay to set higher goals, pero huwag masyadong mataas. Doon muna tayo sa alam natin, makakaya natin. Right now, the most important time naman is now. Diba, group number 4? Huwag tayong masyadong maging unrealistic doon sa mga gusto nating gawin. At huwag this year, huwag masyadong maging perfectionist na dapat ganito, dapat ganun. Diba, kapag masyado tayong focus dun sa bawat detalye, ay hindi na natin nakikita yung bigger picture ng isang sitwasyon. So, kung gusto nating magbago, meron tayong gustong baguhin at palitan ngayong taon, tandaan nyo na yung perfection, walang ganun. Walang ganun sa buhay. Nobody's perfect. Diba, group number 4? With 5 of Pentacles, if this year medyo nahirapan ka with career, group number 4, medyo kung nagkaroon ka ng struggle with your finances this year, with the 5 of Pentacles, this indicates that maaari kang makakuha ng bagong pagkukuha na ng income. Pwedeng kang magkaroon ng bagong trabaho this year, makakuha ka ng trabaho at makakabangon ka ulit mula dun sa pagkabagsak. Yes, group number 4, Aries. This year, mas makita mo yung worth, mafe-feel mo yung kahalagahan ng confidence na magagawa mo kung ano man yung gusto mong gawin at makamit. Also, with 5 of Pentacles, siguro andito rin yung pagkakataon na parang nag-struggle ka dun sa yung spiritual connections, yung sarili, yung parang pakiramdam mo andun yung, hindi naman tayo forever na okay, diba? Andun yung makakaramdam ka ng parang
nag-iisa, parang wala kang nakakasama sa buhay or kinakaharap mo to ng mag-isa, and pwede kang mag-worry na parang hindi ka sapat, parang hindi ka enough, especially pagdating sa finances o pagdating sa mga material na bagay. Parang hindi ka okay, parang hindi ka sapat. I mean, as an Aries kasi marami kang ambisyon, you're very ambitious, as well as you're very hardworking. Kaya naman, alam ko na magagawa mo to. Kung ano man yung i-set up mo this year, magagawa mo. Group number 4, kailangan mo lang ng sapat na tiwala sa sarili. Trust that the universe is here to support you financially with the 5 of Pentacles, group number 4. Okay, dito tayo sa yung oracle card. Bumuno tayo ng isa para sa iyo na mag-represent kayo the whole year, group number 4. Okay, message kayo guys with group number 4. Anong message natin para sa kanila? Okay, ocean, ebb and flow. Okay, group number 4 with the ocean, ebb and flow. It represents the ocean movements, and they're simply your emotions that you carry. You have been fighting with the ebb and flow of your feelings. Para bang nakikipaglaban ka doon sa nararamdaman mo, doon sa nararamdamang ayaw mo ipakita. You're denying your hurt, anger, yung sorrow, yung galit, yung love. Parang hindi mo yun ipinapakita, ayaw mong malaman ng iba. Group number 4, bigyan mo ng karapatan ang iyong sarili na lumangoy at harapin mo ang alon na dapat mong harapin. Sa buhay, hindi natin maiwasan na magkakaroon tayo ng problema kasi kaakibat na yan ng pananatili natin dito sa mundo. At kapag may problema, kapag may mga dumadating, may mga pagkakataon na imbes na positibo tayo, ay hindi natin maiwasan na nagkakaroon tayo ng mga negative thoughts. Kung ano mang hagupit ng alon ng iyong kaharapin this 2020 ay maging matatag ka at manatiling maniwala na kakayanin mo ang pagsubok ng buhay. At kung kinakailangan, group number 4, Aries, you can stop, breathe, and just go with the flow. You are too blessed to be stressed. Ika nga, group number 4. So, ayun lang. Yun lang muna yung aking readings for you today, group number 4. And I hope this will resonate with you. And if not, remember that these are all only general readings at pwede hindi ka makarelate sa anumang ating nakita sa baraha ngayon. Okay? Thank you so much for stopping by and for watching. And I hope to see you on my next one. Hi, group number 5. Ito na yung card na yung napili. And let's start. Ito yung tarot cards na ilagay mo natin sa gilid. And yung oracle card, nakukuha tayo dito ng isang card na mag-represent para sa'yo this whole year 2020. Aries, group number 5. Dito muna tayo sa yung Cartomancy reading. Okay. Group number 5, Aries. Ano yung message natin para sa kanila? Spirit guides, group number 5. Group number 5, Aries. Let's spread more for you, Aries. Group number 5, I am seeing new beginnings this year. Hindi lang ito yung dahil bagong taon ay magbabago ka, pero marami kang gustong simulan this year, and nakita ko sa baraha mo right now, this is the perfect time para gawin mo yun. Yes, group number 5, Aries. At ano sa sarili mo? Gusto mo rin, kagustuhan mo rin to na parang you're longing for peace. Parang gusto mo maglaan ng oras this year para sa'yo at makapag-isip-isip at para na rin matulungan mo yung sarili mo. Very, very important yung pagpaplanuhan natin yung mga decisions natin, lalo na kung masyadong yung plano natin is malalaki. I mean,
kung meron tayong talagang set goals na gustong ma-achieve sa buhay. Let's spread more. This year will be a very lucky year for you, Aries, group number 5. Masaya ako na masabihin yun. Dahil may good news kang matatanggap this year. Yes, group number 5. At marami kang mapapasaya. Marami din kayong magsasaya na good news na matatanggap nyo. Yes, group number 5. I'm seeing a message na kapag natanggap mo tong news na to, unang-unang papasok sa isip mo ay maaring ang iyong pamilya. Gusto mo silang tulungan, especially your parents or guardians na nakakatanda sa'yo, Aries. You've been working so hard the past years. In this year, 2020, ay talagang maganda ang nakikita ko sa iyong baraha, group number 5. Actually, kung ano man gusto mong gawin this year, magagawa mo. Yun ang nakikita ko is a perfect 10 when it comes to your finances, with love, relationships, and you will be traveling. I'm seeing that you will be traveling this year. Ang ganda ng baraha mo, in fairness sa'yo, group number 5. Natutuwa ako doon. Pero syempre sa buhay, hindi lang palaging positive. May chances na in the middle of this year, 2020, ay mag-worry ka about sa health. Either iyong health o ibang tao sa buhay mo. Kaya naman, sana pagtuunan mo rin yung iyong pangatawan, yung health mo, group number 5. Para complete package na when it comes to love, your finances. Napaka-importante na yung health, group number 5. Okay, dito tayo sa yung tarot, kung ano ito nakuha mo. Okay, 7 of Swords, King of Swords, the Magician, and the Ace of Pentacles. And with Ace of Pentacles, this represents new opportunities, new beginnings. And I'm getting a message na magiging maganda ang buhay when it comes to your financial sector this year. Aries, group number 5. Yes, masyadong nag-resonate yung Cartomancy sa yung tarot reading today. At I'm getting message na good news this year. Pero syempre, gaya ng maraming bagay sa buhay, itong magandang mensahe na to para sa'yo is still all up to you. Action changes things, Aries. At ito na yung taon. Ito na yung taon to build something new for you, Aries. And ito, and with the Magician, this 2020, you can make your dreams come true. Diba? Ang ganda na lumabas sa yung baraha. Natutuwa ako. Positive yung nakikita ko. With the Magician, lahat ng kakailanganin mo para matupad yung kailangan o gusto mong ma-achieve this year ay nasa yun ang harapan. Yes. Ang kailangan mo nilang gawin ay ang kumilos. Take action. Have faith na magtatagumpay ka. Ito yung perfect time to move forward. Kung meron kang ideya or bagong ideya na gustong gawin ngayong taon, eh, gawin mo na. Okay? With Queen of Swords, Aries are natural born leaders. Alam mo na yan sa iyong sarili. Kung hindi man, eh, yung ibang tao madalas nakikita ka as a leader. Kahit na pakiramdam mo hindi ay you are natural born leader, group number 5, Aries. Maaari kang makapag-inspire at maging mabuting halimbawa dahil sa pagiging masipag at determination mo sa iyong ginagawa this year. Yes, group number 5. And with the 7 of Swords, ito, pwedeng ikaw mismo ito or ibang tao sa buhay mo na parang tumatakas ka with something. You may be trying to get away with something na parang ayaw mong aminin. Or pwedeng ibang tao to sa buhay mo, ha. Meron kang ilang mga sikreto, Aries, na ayaw mo munang sabihin sa iba. Pero I'm seeing a message na others will soon find out kung ano man ito. At sana maging matapang ka doon sa kung magiging positive or negative yung consequences na kakaharapin mo, dear Aries. Pero sabi ko nga, pwede ikaw to o hindi. Okay? Yun.
Dito naman tayo sa iyong oracle card. Kukuha tayo ng isa na mag-represent. Okay, tumatala na yung baraha. Group number 5. Kuha tayo ng isa for you. Okay. Ancient Healing Wisdom Shaman. Okay, group number 5, Shaman, Ancient Healing Wisdom ang iyong nakuha. I'm seeing a message from this card na kung makakuha ka ng good news at ma-receive mo ito this year at matupad mo yung mga pangarap mo, yung goals mo, I suggest yung message ng card na to is to get outside at slow down sa buhay. Group number 5, Aries. Magpahinga ka. Take time to enjoy the nature. This year, 2020 is the perfect time to take a break for you, dear Aries. Group number 5. Kasi, sa nakita ko sa resulta ng iyong baraha, nakuha mo is, hindi mo yun na-achieve kung hindi ka pursige sa buhay, kung hindi ka nagpagod. Siyempre, lahat naman tayo nagsisimula sa una. Yes, group number 5. Take a break and siguraduhin mo na nagpapasalamat ka sa anumang nare-receive mo sa buhay. Marireceive mo this year, napakahalaga na mag-thank you everyday sa ating Panginoon sa taas. At sabi ko nga kanina, lumabas sa yung Cartomancy reading na maaari kang mag-worry this year with your health or someone else's health sa yung buhay. Kaya naman, this Shaman, Ancient Healing Wisdom, ay ipinaparating rin ito na alagaan mo yung sarili. Tingnan mo yung sarili mo kung kailangan mo magpa-check o bumuo ng bagong lifestyle. Feel grateful and magpahinga ka. Group number 5, Aries. Kung kinakailangan mong mag-unplug, kung mag-disconnect sa gadgets, sa technology, at magkaroon ng mag-detox this year, gawin mo. It's perfect time. Ito yung message para sa'yo ng card na to. Group number 5. Ayun, group number 5 ang aking nakita sa iyong baraha today. And I hope this will resonate with you. At kung hindi man, remember that these are all only general readings, kaya maaari kang makarelate at hindi makarelate sa anumang ating nakita sa baraha. Okay? Thank you so much for watching and I hope to see you in my next one. Bye!